Hello friends! Welcome back to Messy Life! Kumusta po kayong lahat? My name is Lori, isa pong Pinay na online seller dito sa Amerika. Dito tayo ngayon sa aming tinda-tindahanan. Ayan, as usual, magpapak tayo ng orders, busy day. The plan is, ano bang plano? After ko mag-pack ng orders, magde-deliver kami tapos gagala kami sa lake para magkaroon naman ng maganda-gandang view. Balak kong ayusin itong area na to kasi may mga bago akong product na dumating, so ina-adjust ko yung mga lalagyan para may space tayo para sa mga bagong product. At habang ako ay nagpapak, sila daw muna ay gagala. Where are you guys going? Play fun party, guys. Bye, have fun. Okay, have fun, daddy. So, balak ko kasi magtrabaho ng mga 3 oras ngayong araw. Dahil dyan, si Mr. muna ang bantay sa mga bata. Na-pull out ko na ang lahat ng aking mga paninda ay mga nabenta. So, ipapakita ko sa inyo, nakabenta ko ng 3 travel pillow, isang maxi long dress, tapos 4 na set ng tea lights, isang buyer lang yan. Nasa 100 pieces yan bali na tea lights, yung 2 boxes na yan. Tapos madami tayong nabenta ng mga nail polish at ito ay lotion. Ayan, mascara. Ito parang lip balm siya. Ayan. Tapos ito ay shadow, liquid eyeshadow. Ay, parang lip balm din pala siya. Lip mousse. Ayan. Pero pinakamadaming nail polish. Ayan ang ating mga nabenta for today. Medyo bumagal ang aking pagpapak kasi nakikimarites ako sa Facebook. Nagmamarites ako. Meron kasing nag-join ako sa isang Facebook group ng mga Pilipina dito sa Amerika na lahat kami ay mga asawang Amerikano. So, syempre, yung group na yun is more on for talaga helping each other para magsuportahan, like kung may tanong ka about sa something about your driver's license or para mag-process ka ng citizenship or green card, mga ganyan. Maganda yung group na yun kasi nagtutulungan yung mga Pilipina doon. Susuportahan, nagtatanungan. Siyempre lahat kami ay puro mga foreign dito sa Amerika. So if we don't know something, we ask each other. So yung mga experiences, ganyan. So nag-join ako sa group na yun. Matagal na. Today, ay nakimarites ako. Wait lang, basahin ko yung post ng ating kababayan na Pinay. Anonymous member. Paano ko ba mapipilit yung husband ko na dagdagan yung monthly allowance ko? Napakakuripot, ayaw mag-send ng money sa akin. Ganito yun. Nag-ask siya sa Valentine's, gusto ko. Sabi ko, Dyson Airwrap sana. Then later that day, siguro, i-cash na lang niya what's the amount of the Dyson wrap. Well, $599 kasi gusto ko na mag-shopping na lang siguro ng new clothes and shoes. Ngayon, sinabi ko sa kanya, I need money, ni-remind ko siya, nasa work siya. Sinabihan ba naman ako, hindi ako makahintay. Naghihintay ako ng 1 week na, so ni-remind ko siya. Abad naman sa allowance, gusto ko sana dagdagan niya kasi may anak kami. I can't work kasi yung anak ko maliit pa. Binibigyan niya ako ng $600 a month allowance pero madali maubos kasi sa nail salon pa lang mahal na. Tapos minsan, bili pa ako damit ng anak namin tsaka bili ako ng personal use ko like makeup, hair care, tas face care. Gusto ko sabihin na I need extra $400. Sis, na hindi siya magagalit yung asawa ko. Thanks po, please no judge me. I don't have any access sa bank niya. Sa allowance lang na binibigay niya, ako nakadepende. Wag natin siya i-judge pero ako hindi ko maiwasan mag-react ng napapagaling yung mukha ko. Pero sige, bago ako mag-share ng aking opinion, anong tingin niyo sa comment sa post ni ate? Ha? Anong tingin niyo sa post ni ate? Well, ako naman, syempre, yung unang reaction ko is parang very materialistic, no? Parang napapasana all, may $600 a month allowance, parang ganon. Sana all hindi kailangan mag-work. Parang ganyan yung aking unang reaction. Maraming nang bash sa kanya. Actually, yun yung parang nagpabagal ng aking packaging system today ng pagpapak dahil napachika ako sa mga comment. Grabe yung iba nating kababayan. Hindi ko na ipapakita kasi may mga pangalan, syempre. Yung mga comment nila sobrang harsh para doon sa nag-post na yan. And I understand why. Kung bakit ganun yung sinabi nila. Kasi dun sa group na yon, maraming nagpo-post ng iba't ibang problema. Kumbaga, maraming pinagdadaanan, may problema sa asawa, yung mga Pilipina na yung iba talaga nabubugbog ng mga asawa nila or wala talagang pera, kailangan din nila mag-work, walang mag-aalaga ng anak nila. Parang
Ayun ang pinoproblema mo. Yung iba nga, wala kahit magkano eh. Buti ka nga, merong $600. Parang ganon. But at the same time, we don't know the whole story. So nakakapag-judge tayo ngayon kasi ayun yung binigay niyang information, 'di ba? Pero malay mo naman, anak mayaman pala siya sa Pilipinas, kaya talagang naliliitan siya sa ganung halaga, 'di ba? Ano pa, malay mo naman, milyonaryo pala yung asawa niya. Like, sobrang yaman. Tapos nakikita niya yung asawa niya na gumagastos ng thousands and thousands of dollars for nothing. Tapos siya $600 lang. So yun, may intindihan natin. But again, we don't know the whole story. So, basta ako, ang first or initial reaction ko dun sa post niya is, ay, sana all may $600. Yung ganyan. Ayun talaga yung unang reaction ko. Na parang, ano siya, medyo ungrateful. Maybe if she will explain more, maybe we will understand. But that's the post, so that's how it is. Swerte is very, depende yan sa nagsasabi. Depende yan sa nagja-judge. Depende yan sa tumitingin. Parang beauty, it's in the eye of the beholder. So ano ba yung swerte? Paano nyo ba masasabi na swerte ka or yung isang tao sa napangasawa nila? So like for example, ako, swerte, feeling ko ang swerte-swerte ko sa asawa ko kasi very supportive, pogi, may magandang trabaho. Pero malay mo, para sa ibang tao, hindi ako swerte kasi ang gusto nila is yung mayaman or yung kaya akong bigyan ng $1,000 every month, or yung lalaki na napangasawa nila ay very religious kagaya nila, or very gwapo. Yung iba talagang gusto yung pogi kahit walang trabaho basta pogi. O yun. I mean, 'di ba? Iba-iba tayo ng description ng swerte. But anyway, so yun na. Yan ang aking marites for today. So tapos na tayo mag-pack. Ang gagawin ko na ay itong itong tatlo, i-compress ko sila kasi pag tinignan nyo yung loob niyan, medyo maluwag na, madami ng empty na space. So, yun ang aking tatrabahuhin. Ano, kita nyo, wala na yung laman, no? Ito rin, no? Kalahati na lang. So, ito medyo madami pa. Ito madami pa. Hindi ko muna yan i-move. Tapos na ako, friends. Nakita nyo itong dalawang lalagyan na yan. Yung laman yan ay nakompress ko sa dalawang maliit na lalagyan na yan. So, marami ng bakanting space. Tapos, maraming space doon at dito. Ayan. So, nakabalik na sila, hubby at ang mga bata. Welcome back! Everything okay? Yeah. Did you have fun? Yeah. Look. Just in time, yeah. Andrew, you look always messy. Look at his face. Hi. Say hi. I feel tired. You tired? You tired? Did they have fun? Yeah. So what's the plan? I'll start the cooking stuff and then we'll go after that. What are you gonna cook? Ribs. Oh yeah. Ooh yeah. There. Nakahanap ng bagong itlogan ng aming mga manok. At least this is convenient, Daddy. Yeah. 2, 4, 6, 7 eggs. Yung mga manok namin, pasaway, kung saan-saan nangingitlog. Ano? Oh. Did you see the eggs? Ha, nakita mo yung eggs ng... Opo. So, mommy said we have to video. So, making ribs right here and do them in the oven because we're gonna go to the park lake here in just a moment. So before we go, we're gonna do the ribs, put them in the oven so they can cook while we're gone. It's gonna be a couple of hours. And Lucas is gonna sprinkle. What's that? Seasoning. Seasoning. Oh no! This is fire somewhere. So I already did one of them. I still gotta do another one. When we're back, it's gonna be done right. It depends on how long we're gone. Sometimes it takes a long time. So, you can kind of see like this. You see my cutting? Alright. Me too.
So these are St. Louis style ribs. They're pork ribs. Somebody's sad over there. What's wrong? Why? Yeah, but why is it? Really taste the mustard whenever you cook it. All the flavor of the mustard kind of disappears. So it's usually use mustard or mayonnaise or something for this. And then we're gonna sprinkle the spices. I'm gonna sprinkle. I'll use the spoon and Lucas will use his hands. What I always do is just go inside to side, and I just hold it. I have a good idea, but I can put it in a spoon. Yeah. Oh, all right. And then we're gonna do the other side. Zip it. The mustard. Mustard! Can they see actually saw the mustard? Yeah. Oh. Wow, they can see you. All right. Sprinkle some. Hey. Yeah. Normally we would only do one of these, but they were on sale. They were like $2 a pound. So figured just go ahead and do them. I don't think my kids have ever had them before, so we'll let these cook while we're gone. When we come back, we'll uncover them and we'll put some barbecue sauce over them and let them cook more and do some basting, put more and more and more, and then they'll be up. So, let's see. Duck! Oh, the birds. Slow down, Andrew. Save all your bread. Pick this up. Yeah, the ducks are so full. Okay, always hold on, Daddy. Look, Daddy, Andrew. Always hold his hand. Alright friends, nandito na kami sa aming bahay. 2 oras kami mahigit naglaro dun sa park kanina. Nag-enjoy naman ang mga bata. So habang wala kami, na-deliver na yung aming mga orders na mga laruan na ibebenta ko sa Amazon. So ito, kunin na namin. Ayan ang aming mga boxes. What is it? You want some clue? Yeah? These are toys. Is it a Pikachu? Yeah, some Pikachu. It's not like a doll Pikachu. It's a different Pikachu. Okay, so ito na, binuksan na namin. Itong 2 box na yan ay puro ganito siya. It looks like some stuffed toy. I actually don't like that. Guess why? This is so cute. This is Bulbasaur, I think. Yeah, I'm right. Bulbasaur. There's Pikachu right there. Mommy, I think. Do you want the other one? Yeah, And then itong 3 maliliit na box ay bottle figure. And there are 6 different pieces.
Ayan. Bali, ang gagawin ko dyan, ipapadala ko yan sa, aayusin ko muna, and then ipapadala ko sa Amazon warehouse para sila na ang mag-ship. Kapag yan ay nabenta, so papasok na tayo sa loob kasi may topak na yung isang bata. Why don't you put the cutting board there? Wow! Okay, I'm hungry. Kaluka. Ayan, finally, ako'y gutom na kasi kung tutusin, hindi kami nagla-lunch. Parang brunch and then some snacks and then dinner. So, pero malakas sila mag-snacking. Ayan, masarap. Daddy, so yummy. Thank you. Thank you, Daddy. Welcome. And this, meron kaming vegetable, parang sides. And then Daddy have that salad. Para lang lagi kaming may gulay na kinakain kapag mga ganyan. Chickpea salad. I liked it. I except the, what do you call the olive? Yeah, I don't like the olives. Look at. Feeding his doggy first. Okay. Hey, Doggy. Mimi. Hey, Doggy, do you like it? Yeah, it's so yummy. Yeah. So kanina, after namin sa labas, pinaliguan ko yung dalawang bata, tapos nagtutupi ako ng damit, medyo naglilinis-linis. Tapos habang tinatapos ni Mr. ang pagluluto, tapos ngayon kainan na. After nyan, maliligo na ako, tatapusin ang pagtutupi ng damit. And tapos na ang mga araw. Bukas, i-ship ko yung mga boxes ko na na-receive kanina sa Amazon para makabenta na kaagad. So, yun lang ang aming araw. Marami pong salamat sa panonood. Bye! Bye! Till the next video! Bye! Bye. Yummy, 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 yummy.